Ayan guys, iikot po si kuya doon sa kabila. Iikot po siya doon. Kasi malayuan na kasi. Doon na po tayo sa kabila. Tatawid pa po tayo. Ito siya, atin pa po ito. Pero unahin natin doon sa dulo. Yun ang unahin muna. Merong dalawa doon. Na unahin muna doon bago tayo makarating dito. Kasi ito yung pauwi, paakyat na eh. Paakyat na po ito. Kailangan unahin muna natin doon sa likod. Ayun. Doon natin idaan yung mga binhi. Kasi pilapil po ito. Pwede naman dito pa isa-isa. Ayun. Kaya ang trabaho ko naman guys. Ayan. O ayan. Maghugas naman tayo ng plastic. Yan, hugasan muna natin ito bago tayo pumunta doon. Dahil meron na naman panibagong hugasan na plastic.
Buti na lang guys, si Kuya, umuwi siya nung last Friday ng gabi. Kasi holiday daw nila sa base. Siguro nung yung araw na Golden Week, na 1 week holiday, may pasok sila nun. Siguro kapalit nun, ngayon. Kaya thanks God at nakatulong siya. Ganun naman talagang bata na yun eh. Alam niya pag isugasi, pag busy. Uuwi tutulong talaga yung pag weekend. Pag walang trabaho po, talagang uuwi po yan sa bahay. Ayan. Medyo hindi masyado pagod ngayon kasi nandiyan nga si Kuya. Nakakatulong. Si Kuya guys, elementary pa yan. Nasasanay na yan eh. Sa mga ganitong trabaho, sinanay ng asawa ko yan at saka ako. Sinanay na kami ng asawa ko. Kaya marunong na mag-drive ng Tawiki, yung tracer. Marunong na siya mag-tracer. Elementary pa lang, grade 5 siya. Marunong na siya mag-tracer. And then tinuruan ako ng asawa ko na mag-tracer din. Kaya marunong na kami mag-harvest. Pero ito kasi siya, yan tinatawag natin na planter, rice planter. Mabigat. Mabigat siya. At saka may pasukat-sukat pa yan sa dulo-dulo. Sinusukat pa po yan. Ayan, sukat na sukat po yan. Tingnan nyo naman ang niyan. Ang yan? Yung distansya niya. Sukat na sukat po yan. Kaya mga professional lang ang pwedeng gumawa niyan. Maybe, siguro, kung talagang tuturuan, matuto rin naman siguro. Pero sa ngayon, hindi pa pwede. Pagbalik niya dito, isang ikot na yan, and then aakyat na siya dyan. Okay guys, that's all for today. Iwan ko lang kung pupunta pa kami sa ibang location o dito na matatapos ang araw na ito. Okay. Update ko po kayo guys sa mga susunod po natin mga vlog at saka mga videos at saka more updated to come sa ating palayan, sa ating pagtatanim. Ayan, nagsimula tayo sa binhi. Nagbilang tayo ng 25 days. Nagpatubig po tayo. Ngayon, ayan na siya. Yung binhi, dinadala na natin dito para itanim na. Ayan. Huwag kayong bibitaw guys dahil meron pang maraming updates sa pagtatanim po natin sa ating rice field. Ayan. Hanggang sa pag-harvest, hanggang sa pagsubo natin, i-update ko po kayo. Okay guys, ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like, comment, and subscribe. And click all notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong mga videos. Okay, see you guys! Bye-bye! Hindi natin disturbin si Dana dahil busy siya. Ayan, pabalik-balik dahil sinusukat na po niya. Okay, dito po yan siya aakyat. Okay, bye-bye! Thank you for watching guys! Ako si Inday Abel Bisaya. Don't forget to like and subscribe!